Maayong buntag mga amigo. Karon magluto tao homemade pizza made of spinach. Karon ang atong yeast mixture umalsa na siya. Ingon ana ang nawong niya o umalsa. It means active yung yeast mo, hindi patay. Kapag may bula na siyang ganyan, parang lumulutang sa ibabaw ng water mixture. I-mix na to ang atong pizza dough gamit ang atong stand mixer. Una, i-mix na to ang flour and salt together. Add in our spinach. Add in our oil. I-add natin ang flour gradually. Dili na to i-add ng purot ang tanang flour in one at a time. Just 1.5 first. 1.5 cup. Make sure to lock your stand mixer and hit the start mixing now. Samtang nag-mix yung gumaganang pagmimix, atong i-add pag ginagmay ang atong flour. Gamit ang spatula, kailangan natong kaskaso ng gilid. Huma nag-mix for 7 to 8 minutes. You have to check kung okay na yung texture niya. If you think sticky pa siya kayo, you can add up a little bit of flour, but hinay-hinay lang kayo. Madaghanan po siya flour, mugahi na ang inyong dough. So, it must be like, yung hindi siya super sticky. This time, our dough is ready. Na nato ato ng paalsahon after 7 to 8 minutes ng mixture. Siya maganda, ato siyang ibutang sa pinaka-warm na place. Ako, mas gusto na ko siyang ibutang sa sulod sa oven or sulod sa microwave. Sa oven lang. Sa sulod sa oven. Yan.
have enough size nga minimum nga test. Enough ang imong pagkabilog para fit sa imong baking pan. Not necessary na kailangan mo bilog. Depende kung ang pan mo rectangular, pwede na po siya. Din kinanglang bilog. Importante na kay baking pan. Ini kami ng baking pan. So, ipang na nato siya sa atong baking pan. Latag mo lang siya dito sa baking pan mo. I-fold a little bit ang yung gilid. That's your first pizza. Mga amigos, luto na ang atong vegetable pizza. Karon ato siya hiwaon. Hiwaon na to siya og ka-8 ka piraso. Ready na para kauna na natong pizza. Pagkalami, gayon ani.